for DJ Rocky's Secret Files. Na in love na playboy. Akala ko wala na akong pag-asa. Until nakilala kita. Umiwas ka dyan, pakboy yan. Huwag ka dyan, mabero yan. Layuan mo yan, masama ugali niyan. Huwag mo lapitan yan, manluloko yan eh. Huwag ka magpapaniwala dyan, iisahan ka lang yan. Yan yung mga bagay na paulit-ulit na lang na sinasabi sa akin. Mga salitang diniin sa pangalan ko dahil sa mga kamalian kong ginawa. Hanggang sa nasanay na lang ako at pinanindigan. Itago niyo ako sa pangalang Jay. Simula nung nasaktan ako around year 2014, ay never na akong nagpakatotoo. Simula rin nung tinimer ako ng ex ko na sumunod sa kanya with matching nudes niya sa guy, hindi na ako natutong magtiwala. At simula nung iniwan ako nung sumunod, porke mayaman yung pumorma sa kanya, nawalan na ako ng ganong magseryoso. In short, nagpaka-playboy na lang ako. Inom dito, inom dun, kontak dito, kontak dun. Dagit ng senior high, iuwi sa kabilang bahay, tikman din, bye-bye. Yan ang naging buhay ko sa loob ng maraming taon. Wala akong pakialam sa lahat. Kahit sa sarili ko. Ang mahalaga, nag-e-enjoy ako gabi-gabi. Hanggang sa bumigay ang katawan ko at nagkasakit ako ng 2 linggo. Alak, yosi, babae, pusang gala. Sa loob ng 2 linggo, wala ako nun. Nung time na yun, feeling ko napakamalas ko. Pero hindi ko kakalain na yun na palang kamalasan na yun ang dahilan kung bakit sobrang saya ko ngayon at nabago ang buhay ko. 2 weeks akong nakahiga lang sa kama kasi di ko talaga kayang tumayo. Yung feeling na gusto ko nang magwalwal pero hindi pa kaya ng katawan. So ayun, may nakita akong app na ang tawag ay Tantan. Dinownload ko kasi ano ba namang mawawala? Bored ako eh. Swipe left, swipe right. At ewan ko ba, out of the blue may kinlik akong profile. Tapos nakita ko sa bio niya na andun yung FB niya, so sinubukan kong i-search para ma-add. Nakita ko yung FB pero hindi ma-add, so nag-message na lang ako. Sabi ko, "Hi, nakita ko account mo sa Tantan. Hello." After a couple of hours, nag-reply siya. In-add niya ako at nagkausap kami ng matagal. Hanggang sa naging kami. Malayo kami sa isa't isa. Alam namin yun pero nagulat ako kasi nag-take siya ng risk. Valentine's Day nung pumunta siya sa amin para makilala nila mama. 5 hours ang biyahe papunta sa amin simula sa kanila. At dun pa lang nakita ko na lahat ng effort at pagiging totoo niya sa akin. Simula nun, ultimo yosi na itigil ko. Di rin tumagal ay naging legal na kami sa kanila. First time kong maligal sa side ng babae kaya, ang sarap pala sa feeling. Sobrang kabado ako nung time na yun pero tinatawanan niya lang.
Hindi rin tumagal ay nakaklose ko yung family niya. Hanggang sa nasabi ko sa sarili ko, akala ko wala na akong pag-asa. Until nakilala kita. Simula nun, dinilit niya yung Tantan app niya. Para hindi ako magselos. Napakaseloso ko eh. Sorry na. Kapal ko eh, no? Ang dami naming ups and downs. But you know what? She stayed with me. Kahit napakagag kong lalaki. She stayed kahit nagkakalabuan kami minsan. She stayed kahit nabasa niya sa accounts ko lahat ng kababuyan at kabalastugan na ginawa ko sa mga nauna kong nakilalang babae. And baby, kung may chance na marinig mo to, thank you. Kasi tinuruan mo akong magtiwala uli ng buo. Tinuruan mo akong makaramdam na ng pagmamahal. Tinuruan mo akong malaman na mahalaga ako. Tinuruan mo akong maging totoo. Thank you kasi kahit ano pang nangyari nung nakaraan, hindi mo ako iniwan. Thank you rin kasi tinanggap mo yung past ko. At thank you dahil kahit sobrang cute at ang ganda mong babae ka, minahal mo yung kagaya kong baboy. Na literal Kakainom kasi ng alak dati. Kaya ayun baby, you stayed at my worst. Kaya I'll be always here for you at my best. Kaya mga tol, huwag kayong mawala ng pag-asa. Just be yourself. At kung niloko man kayo nung una, pangalawa, pangatlo, darating din yung tamang babae para sa inyo. But remember, don't ever cheat. Kailangan nyo lang magtiwala sa sarili nyo at kay God. Muli, ako si Jay. At ito ang aking secret file. Always your number one FM radio station. Love Radio. Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Raketera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!